sa kung anuman ang mangyayari sa relasyon namin pagkatapos ng naganap na pagpapalayas, kung kami pa ba. O kasabay ng pag-alis ko sa kanila ay ang pagtatapos na rin ng relasyon naming dalawa. Papadudot, agad naman akong nakahanap ng bagong trabaho matapos akong mapalayas. Nakapasok ako bilang tagahugas ng pinggan sa isang maliit na karinderya. Mas maliit nga lang ang sahod kumpara sa dati kong trabaho, pero nagpapasalamat pa rin ako na kahit papaano ay may kinikita pa rin ako sa pang-araw-araw para sa pamilya ko. May isang linggo rin kaming walang komunikasyon ni Roger, Papadudut. Pasimple ako noong dumadaan sa eskwelahan nila at nagbabaka sakaling magkita kami doon. Kapag may pagkakataon ay sumasadya rin ako sa bahay nila at mula sa malayo ay umaasa akong makita ko si Roger, pero ni anino niya ay hindi ko po nasilayan. Paubos na noon ang pag-asang pinangahawakan ko, Papadudut, nang bigla akong makatanggap ng liha mula kay Roger na pinahatid pa niya mula kay Aling Teresita. Nabuhayan ako ng loob nang mabasa ko na gusto raw niya akong kitain sa susunod na Sabado, 9:00 ng gabi, sa puno ng akasya kung saan siya nagtapat ng pag-ibig sa akin. Roger! Amelia! Akala ko iniwan mo na ako. Higpitan mo ang yakap mo sa akin. Pasensya ka na. Ngayon lang ako nagkaroon ng oras para kausapin ka. Ako na rin ang humingi ng tawad sa mga ginawa sa'yo ni Mama. Bakit ngayon ka lang nagpakita? Hindi mo ba alam kung gaano kahirap maiwan sa dilim? Ni hindi ko alam kung anong estado ng relasyon natin. Meron pa bang tayo? Bakit? Akala mo ba bibitawan na lang kita basta-basta? Hindi ako ganung tao, Amelia. Kapag mahal ko ang isang tao, ipaglalaban ko siya. Ipaglalaban kita. Iniwan mo ako sa ere, Roger. Hinayaan mo lang ako na tapak-tapakan ng mama mo. Hinayaan mo lang na durugin niya ako gamit ang mga masasakit na salita. Alam mo kung ano pang mas masakit? Wala akong alam kung anong tumatakbo sa isip mo noong mga oras na yon. Natatakot ako na baka naniwala ka na sa mga binibintang niya sa akin. Natatakot ako na bigla mo na lang akong iwan dahil doon. Pasensya ka na. Masakit din para sa akin na makita kang inaalipusta ng sarili kong nanay. Pero kailangan kong gawin yun para sa ating dalawa. Anong ibig mong sabihin? Hindi ka tanggap ni Mama para sa akin. Nung inamin ko sa mga magulang ko na magkarelasyon na tayo, hindi niya nagustuhan ang balitang yun. Alam ko na yun ang dahilan kung bakit kanya pinalayas. Ibig sabihin, hindi ka rin naniniwala sa mga bintang niya sa akin? Di ba sabi ko naman sa'yo na kilalang kilala na kita? Alam kong hindi mo magagawa yun. Malaki ang tiwala ko sa'yo, Amelia. At kahit anong paninira ang gawin sa'yo ni Mama, sa'yo lang ako maniniwala. Hindi naman totoo yung mga yun, di ba? Hindi! Walang katotohanan lahat ang mga sinabi tungkol sa akin ni Mampasita. Pero ano yung sinasabi mong kailangan mong gawin para sa atin? Hinayaan ko si Mama na palayasin ka kasi may plano ako. Anong plano mo? Magtatanan tayo. Itatanan kita. Ha? Pero sigurado ka ba sa gusto mong mangyari? Paano na yung pag-aaral mo? Paano ako? Ang pamilya ko? Parang hindi ko yata sila kayang iwan, Roger. Amelia, ito na lang naiisip kong paraan para maipagpatuloy natin ang pagmamahalan natin. Mahirap. Alam kong mahirap ang magdesisyon ngayon, pero kapag hindi natin to ginawa, maraming tao ang kukontra sa pagsasama natin. Mahal mo naman ako, di ba? Oo, mahal kita. Mahal na mahal kita, Roger. Pero parang masyado yata tayong nagmamadali. Hindi mo naman kailangan magdesisyon ngayon eh. Bibigyan kita ng oras para mag-isip. Sa parehong araw sa susunod na linggo, 11:00 ng gabi. Dito mismo sa puno ng akasyang to. Hihintayin kita dito. Kaya mo bang talikuran ng lahat? Kaya mo bang basta na lang itapon ang magandang buhay mo para lang sa isang tulad ko? Ikaw na ang buhay ko ngayon, Amelia. Kumpara sa pera, sa malaking bahay, sa magandang buhay, mas pipiliin kita sa lahat ng bagay na meron ako ngayon.
Ikaw, kaya mo bang talikuran ng lahat para sa akin? Hindi ko alam. Hindi ko alam, Roger. Natatakot ako. Paano kung hindi natin kayanin? Paano kung hindi pa tayo handa? Magtiwala ka lang sa pag-ibig natin, Amelia. Gagawin ko ang lahat para sa ating dalawa. Saan tayo pupunta? Anong plano mo kapag nakaalis na tayo dito? May kaibigan ako na may rest house dun sa lalawigan nila. Gagamitin ko ang naipon kong pera para makahanap tayo ng matutuluyan. Maghanap ako ng trabaho. Wala ka bang tiwala sa akin? Natatakot ako para sa'yo. Alam kong nasanay ka na sa marangyang buhay. Paano kung hindi mo kayanin ang mahirap na buhay? Alam kong sobrang mapangas tong gagawin natin. Pero naniniwala ako na kapag nagtulungan tayo, makakayanan naman natin lampasan lahat ng problema, di ba? Si Ma'am Pasita, paano kung mahanap niya tayo? Roger, natatakot ako sa kanya. Alam ko na kung hanggang saan ang kaya niyang gawin para sa pamilya niya. Marami siyang koneksyon. Mahirap takasan ng taong maraming kakilala. Ako nang bahala sa kanya. Basta magtiwala ka lang sa akin katulad ng pagtitiwala ko sa'yo. Nagtitiwala naman ako sa'yo. Pero kailangan ko lang talagang pag-isipan to ng mabuti. May 1 linggo pa naman tayo para makapag-isip eh. Basta wag mong kalimutan ha. Sa parehong araw sa susunod na linggo, 11:00 ng gabi, dito sa tagpuan natin. Maghihintay ako sa'yo. Sa parehong araw sa susunod na linggo, 11:00 ng gabi sa Acacia na ginawa na naming tagpuan ay doon daw ako hihintayin ni Roger para sa plano niyang pagtatana namin. Noong una ay ayaw kong pumayag sa gusto niya. Biglaan kasi ang mga pangyayari at hindi pa ako handa noon na magbago ang buhay ko. Hindi ko rin inaasahan kay Roger na kaya pala niyang iwanan ang pamilya niya at ang buhay niya para sa akin. Ilang araw po akong hindi nakatulog sa kakaisip sa kung ano ang magiging desisyon ko. Sobrang hirap po ang pumili sa pagitan ni Roger at ng pamilya ko. Pero gaya nga ng sabi ni Roger, yun na lamang ang tanging paraan para maipagpatuloy namin ang pagmamahala namin na pilit kinokontra ng iba. Maniwala kayo sa akin, Papa Dudut, na ayaw ko talagang iwanan ang pamilya ko noon, pero mahal ko na talaga si Roger at mas matimbang na noon ang pag-ibig ko para sa kanya kesa sa nararamdaman ko para sa aking pamilya. Mahirap ang pinili kong desisyon, Papa Dudut, pero iyon na po ang landas na pinili ko, ang landas na makasama si Roger. Dumating ang araw ng pagtatana namin. Sobrang lakas ng kabog ng dibdib ko noon habang palihim akong nag-aayos ng gamit na dadalhin ko. Bawat patak ng oras ay pabilis naman ang kabog ng dibdib ko. Pagsapit ng 11:00 ng gabi ay doon ko na nga po niyakap ang bagong buhay na aking kahaharapin. Nang masiguro kong nakatulog na ang lahat ng tao sa bahay, ay tumakas po ako at dali-daling tinungo ang puno ng akasya kung saan ay inaasahan ko nang naghihintay sa akin si Roger. Pero Papa Dudut, pagdating ko sa puno ng akasya ay walang Roger na sumalubong sa akin. Naghintay po ako, Papa Dudut, sa pag-aakalang baka nagkaroon lang ng kaunting problema si Roger kung kaya't natagalan siya sa pagdating. Ang paghihintay ko ay umabot ng 1 oras, 2, 3 hanggang sa abuti na po ako ng bukang liwayway sa kakahintay. Hindi po ako sinipot ni Roger. Umuwi po akong dismayado at punong-puno ng katanungan sa isipan ko. May nangyari bang masama sa kanya? Nagbago na ba ang isipan niya? Mali ba ako ng nadinig na petsa? Hindi ko na po alam, Papa Dudut. Mabuti na lamang at hindi pa ako nagpaalam sa pinapasukan kong trabaho. Kaya't may binalikan pa akong trabaho kinabukasan.
Kinagabihan ay sinubukan ko pa rin bumalik sa aming tagpuan at umaasa at nagbabaka sakali pero wala pa ring Roger na dumating. Nakisuyo ako kay Aling Teresita na magdala ng sulat para kay Roger pero nang mga panahong yon ay bigla na lang naging mailap sa akin si Aling Teresita na para bang pilit akong iniiwasan. Nagpabalik-balik ako sa eskwelahan nila sa pagbabaka sakaling makita ko siya pero para bang hindi ako pinagbibigyan ng kapalaran dahil maging doon ay hindi ko siya nakita. Dahil dito ay wala na akong iba pang pinagpilian kundi ang puntahan siya mismo sa kanilang bahay. Alam kong galit pa rin sa akin si Ma'am Pasita ng panahong yon. Pero naglakas loob ako para lamang makausap ang nobyo ko. Pero sa lahat ng taong pwedeng makita ng araw na yon ay si Ma'am Pasita pa ang humarap sa akin. Anong ginagawa mo rito? Hindi ba sinabi ko na sa'yo na wag mo nang ipapakita ang pagmumukha mo sa amin? Ma'am, nagpunta po ako rito para kausapin po sana si Roger. Talagang ayaw mong tantanan ng anak ko, ha? Kahit sandali lang po, Ma'am Pasita. May gusto lang po akong itanong sa anak nyo. Wala dito si Roger. Hindi mo na siya makikita kahit maglupasay ka pa dyan. Bakit po? May nangyari po ba sa kanya? Ano bang pakialam mo sa buhay namin? Wala kang karapatang alamin at makialam sa buhay namin. Ang kapal ng mukha mo magpakita pa rito? Ma'am, kasintahan po ako ni Roger. May karapatan po akong malaman kung nasan siya. Aba, ang tayog naman ang lipad mong babae ka. Ano ngayon kung kasintahan ka ni Roger? Kasintahan bang matatawag ang babaeng hindi alam kung nasaan ang nobyo niya? Hindi ko na po kailangan marinig ang mga insulto ninyo. Hindi na ako nagtatrabaho sa inyo para sikmurain ko pa ang mga pagdurog niyo sa pagkatao ko. Hindi rin po kayong ipinunta ko rito. Si Roger po ang gusto kong makausap. Pinagtataasan mo na ako ng boses ngayon? Saan mo napulot yung kakapalan ng mukha mo, ha? Ha? Huwag niyo nga po akong hawakan. Kung noon nilulunok ko lahat ng panlalait niyo sa akin, ngayon hindi na lang ako basta tatayo dito habang binabato niyo ako ng mga pang-iinsulto ninyo. Ang tapang mo, ha? Akala mo siguro ipaglalaban ka ni Roger, no? Tatapatin na kita. Kung ano man yung pinanghahawakan mo ngayon, bitawan mo na. Nasa ibang babae na ang atensyon ngayon ng anak ko. Hindi po ako naniniwala sa inyo. Ayaw mong maniwala? Nasaan ba si Roger ngayon? Bakit ayaw kanyang harapin? Bakit hindi kanya sinipot? Magtatanan dapat kayo, di ba? Bakit nandito ka pa ngayon? Paano niyo po nalaman yan? Katulad ng sinabi ko sa'yo, wala ka pang alam sa mga bagay na kaya kong gawin. Tandaan mo, anak ko si Roger at hindi ko siya hahayaang mapunta lang sa isang malanding tsimay na tulad mo. Kung akala niyo wais na kayo, mas mautak ako sa inyo. Kung totoo man po ang sinasabi ninyo, iharap niyo po siya sa akin. Gusto kong siya mismo magsabi sa akin yan. Talagang inuutusan na ako ngayon ng isang hampas lupang katulong? Ang kapal ng mukha mong utusan ako! Gusto mong isampal ko sa'yo ang realidad? Binigyan ka lang ng konting pansin ng anak ko, akala mo ikaw nang nagmamay-ari ng mundo. Hoy! Bumalik ka na sa ilalim ng lupa! Wala kang mapapala sa paghahabol mo sa pangarap mo na simula pa lang imposible nang mangyari. Nagmamakaawa po ako sa inyo. Iharap niyo po sa akin si Roger. Kung ayaw niya sa akin, magpakalalaki siya at sabihin niya mismo sa harap ko na tapos na po kami. Hindi ka na niya kailangang harapin. Ako na mismo ang nagsasabi sa'yo na wala na siyang gusto sa'yo. Pinagbigyan ka lang niya sa gusto mo. Hindi ka naman siguro umasa na magkakatuluyan kayo, di ba? Alam mo kung ano mas mabuting gawin mo? Maghanap ka ng trabaho. Maghanap ka ng lalaking mas nababagay sa'yo at mamuhay ka ng payak at masaya. Huwag mong ipilit yung buhay na hindi naman para sa'yo. Kung ayaw niyo po talagang iharap sa akin si Roger, pakisabi na lang po ito sa kanya. Hihintayin ko po siya. Maghihintay po ako sa tagpuan namin. Maghihintay po ako ng sagot. Gawin mo kung anong gusto mo. Wala na akong pakialam. Sinabihan na kita noon na walang mapapala sa iyo ang anak ko, kaso tinuloy mo pa rin ang kalandian mo. Tignan mo tuloy kung sinong naghihirap. Kayo lang naman po ang nagpapahirap sa amin eh. Aba, huwag mong isisi sa akin ang katangahan mo. Pakisabi na lang po sa anak niyo ang mga sinabi ko.
maiwan ko na po kayo. Maraming salamat po. Huwag ka nang babalik dito! Kapag nakita ko pa uli ang pagmumukha mo dito sa harap ng pamamahay ko, ipapahuli na kita sa mga pulis! Aaminin ko, Papa Dudut, na masakit ang mga salitang binitawan sa akin ni Ma'am Pasita. Para yung mga patalim na isinasaksak sa akin ng harap-harapan. Pero kahit na ganoon ay hindi pa rin ako nagpatinag. Hindi pa rin ako sumuko. Gabi-gabi ay bumabalik ako sa puno ng akasya. Sa parehong oras na lang pag-asang sisiputin pa rin ako ni Roger kahit na ano ang mangyari. Araw-araw din ako nag-aabang sa labas ng kanilang paaralan. May isang pagkakataon nga na umakyat pa ako ng bakod para lamang makapasok sa loob, pero nahuli rin ako ng nakabantay na gwardiya. Para na nga rin akong magnanakaw noon na palaging nagmamasid sa paligid ng bahay nila Roger, pero sa huli wala pa rin akong napala. Papadudod sa paglipas ng mga araw ng mga buwan ay unti-unti nang nawawala ng pag-asa ang puso ko. Para bang bigla na lang nawala sa mundo si Roger at ni anong balita sa kanya ay wala na akong nasaga pa. Pinadala ba siya sa ibang lugar? Hindi ko po alam. Wala naman po akong kakilalang kaibigan niya para mapagtanungan. Nang panahong yon ay hindi na rin po nagtatrabaho sa kanila si Aling Teresita na siyang nagpasok sa akin noon para maging kasambahay. Lumipas ang isang taon ay lumipat na ng tirahan sina Ma'am Pasita. Ang dating bahay nila kung saan ay nakatago ang mga ala-ala naming dalawa ni Roger ay unti-unti nang niluma ng panahon. Wala nang tumira doon. Ipinagpatuloy ko pa rin ang buhay, Papa Dudut, at aaminin kong nahirapan akong kalimutan si Roger. Hanggang hindi nasasagot ang mga katanungan sa aking puso't isipan ay kailanman ay hindi ko kayang bitawan si Roger. Mabilis na dumaan ang 10 taon. Marami rin naman po akong nakilalang mga lalaki at sa katunayan ay nagkaroon din ako ng ilang manliligaw. Pero ni isa sa kanila ay walang nakapantay kay Roger. Wala sa kanila ang nakapagpatibok ng puso ko ng tulad ng ginawa ng dati kong kasintahan. Amelia, Ah, ikaw pala, Manuel. busy ka ba? Hindi naman. Naglilista lang ako ng mga dapat bilhin para sa tindahan ko. Talagang sigurado ka na sa pagpapatayo ng tindahan ah. Oo, may konting ipon na naman ako para makapagsimula. Tsaka sawa na rin ako na mamasukan eh. Mabuti na rin yung magkaroon ako ng sarili kong tindahan para naman makapagpahinga na ako sa mga mabibigat na trabaho. Gusto ko rin kasing maranasan na sarili kong tinda yung binabantayan ko. Tama nga naman. Good luck sa plano mong negosyo. Hayaan mo, pag nagbukas na ang tindahan mo, sa'yo ko bibilin lahat ng kailangan ko. Salamat. Bakit ka nga pala naparito at tinatanong mo kung busy ako? Nagluto kasi ako ng kaldereta, napadami. Gusto sana kitang bigyan. Ito oh. Hala, salamat. Wow, mukhang masarap ito ah. Matagal ko na talagang gustong makakain ulit ng kaldereta. Inaral ko talagang lutuin yan. Nabanggit mo kasi nung nakaraan na gusto mo ulit kumain yan. Ang sweet mo naman. Oo nga, matagal-tagal na rin nung huli akong makatikim nito. Huling beses nung nagtatrabaho pa ako kina Roger. Ayan na naman tayo sa pagbabalik tanaw mo sa nakaraan eh. Niluto ko yan para sumaya ka. Hindi para alalahanin mo yung mga nangyari sa nakaraan mo. Pasensya ka na ha. Halos lahat kasi ng mga masasayang nangyari sa buhay ko nanggaling lang sa iisang tao. Gaano ba kasi kakisig ang Roger na yan at hanggang ngayon hindi mo pa rin siya makalimutan? Hindi naman siya makisig. Payatot nga yun noon Pero alam mo kung anong nagustuhan ko sa kanya? Yung pagiging masiyahing tao niya. Yung tipong kahit pagod na ako sa trabaho pero kapag lumalapit siya sa akin, naaambunan ako ng pagiging positibo niya. Tuwing kasama ko siya, naipaparamdam niya sa akin na hindi naman pala ganun kasama ang buhay. Akala natin pinagsakloban na tayo ng langit at lupa pero
Hindi natin alam, may mga bagay pa rin tayong pwedeng pagkunan ng lakas at inspirasyon. Yun ang naituro sa akin ni Roger, yung hanapin ang araw sa gitna ng bagyo. Kaya naman pala. Oh, anong kaya naman pala? Kaya naman pala kahit anong gawin ko, hindi ko mapantayan si Roger. Ang taas pala ng iniwan niya eh. Hindi ko tuloy maabot. Manuel, mabait ka namang tao eh. Mabuti ang puso mo at alam kong magiging mabait kang asawa at ama sa magiging pamilya mo sa hinaharap. Pero hanggang kaibigan lang talaga ang maibibigay ko sa'yo eh. Naiintindihan naman kita. Mahirap talaga kumawala sa unang pag-ibig. Mahirap kalabanin yun kasi alam kong lahat ng lalaking papasok sa buhay mo, hindi mo maiiwasang ikumpara kay Roger. Umaasa lang ako na sana balang araw makawala ka na sa nakaraan mo. Pasensya ka na, Manuel. Kung hindi ko kayang maibigay yung pagmamahal na hinihingi mo. Ayoko namang lokohin ka. Ayokong bigyan ka ng peking pag-ibig dahil mabuti kang tao. Umaasa rin ako na sana balang araw makahanap ka ng babaeng nararapat para sa'yo. Alam mo, palagi mo sinasabi na sobrang saklap ng mga nangyari sa iyo noon. Pero habang pinapakinggan kita tuwing nagkukwento ka ng mga nangyari sa inyo ni Roger, hindi lungkot ang nakikita ko sa mga mata mo eh, kundi saya. Sobrang saya ng mga mata mo habang inaalala ang nakaraan nyo. Siguro nga nasabi kong masaklap ang nangyari kasi nga hindi kami nagkatuluyan ng taong minamahal ko. Pero tama ka, ang tinutukoy kong mapait na parte ng buhay ko, ang siya ring pinakamasaya. Nakakatawa, no? Yung taong nagbigay saya sa akin, siya rin yung taong nagbigay ng lungkot sa buhay ko. Kamusta na kaya si Roger ngayon, no? Hindi ko alam. Sana masaya na siya ngayon. Sana kontento na siya sa buhay niya. Sana nakamit na niya ang mga pangarap niya sa buhay nang hindi dinidiktahan ng ibang tao. Ikaw, masaya at kontento ka na ba sa buhay mo ngayon? Sa totoo lang, hindi ko alam. Minsan masaya, minsan kontento na. Minsan dinadalaw pa rin naman ako ng lungkot, ng pagsisisi. Marami pa rin katanungang bumabagabag sa akin ngayon eh. Pero sa huli, wala naman akong ibang magagawa kundi tanggapin na naging kapalaran ko. Alam mo kung anong tingin ko? Tingin ko, hindi ka pa masaya. Tingin ko, hindi ka pa kontento. Hanggang ngayon kasi, nag-aantay ka pa rin eh. Umaasa ka pa rin na darating siya. Tama ba ako? Ay, siguro. Siguro nga tama ka. Papa Dudut, 63 years old na ako ngayon at dalaga pa rin hanggang ngayon. Sa mga nagdaang panahon ay hindi na ako nakakilala pa ng lalaking kayang patibukin ang puso ko, katulad ng ginawa sa akin ni Roger. Siguro isa rin sa mga naging rason kung bakit hindi na ako nagkaroon pa ng ibang nobyo ay dahil hindi ko pa noon mapakawalan si Roger sa puso ko. Hanggang ngayon ay may parte pa rin ng puso ko ang umaasang balang araw ay matutupad pa rin ang pangako sa akin noon ni Roger sa puno ng akasya. Simula noong huli kaming magkita ay wala na po akong anumang balita tungkol sa kanya. Sinubukan siyang hanapin ng apo ko sa kapatid sa Facebook pero sa libo-libo ng mga taong nagngangalang Roger sa social media ay nahirapan pa rin kaming hanapin ang kinakaroonan niya. Nakakalungkot lang na wala man lang akong litrato niya at tanging ang mga alaala na lang namin na natitira sa aking isipan ng pinangahawakan ko hanggang sa ngayon. Tuwing pumapatak ang petsa kung kailan sana kami magtatanan ay hindi ko nakakaligtaang bumalik sa puno ng akasya na nagsilbi ng isa sa mga alaala ko sa kanya. Doon ay nanumbalik ang matatamis at mapapait na alaala ng kahapon. Nakakalungkot lang, Papa Dudut, na 3 years ago ay tuluyan ang pinutol ang puno ng akasya para makapagpatayo ang lokal na gobyerno ng sariling establishment para sa aming lugar. Kasabay ng pagkawala ng naturang puno ay doon ko na rin po pinakawalan si Roger sa puso ko. Pinutol ko na rin po noon ang pag-asang darating din ang araw na magkikita pa kami.
Kung tatanungin ninyo ako, Papa Dudut, ay wala akong pinagsisisihan sa mga naging desisyon ko sa buhay. Hindi ako malungkot na wala akong asawa at hindi ako nagsisisi na wala akong anak. Sa katunayan ay masaya nga ako na sa buong buhay ko ay isang tao lang ang minahal ko ng tunay. Minsan hindi may iwasang pumasok sa isipan ko kung ano kayang naging buhay ko kung sakali mang nagkatuluyan kami ni Roger. Ibang-iba siguro ngayon ang buhay ko kung sakaling ibinigay ng kapalaran sa amin ang pag-ibig na inaasam naming dalawa. Ngayon ay sari-sari store ko po ang pinagkakabalahan ko at isa sa mga pangunahing libangan ko na lamang ay ang makinig ng iba't ibang kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa inyong programang Barangay Love Stories. Sapat na sa aking makita na masaya ang pamilya ko. Masaya na akong makita ang mga pamangkin ko at kanilang mga anak na payapang nabubuhay. Malayo sa dating buhay na dinanas ko noong kabataan ko. Dahil sa pagsisikap ng mga kapatid ko na makaahon sa kahirapan ay unti-unti ay nakaranas kami ng kaunting ginhawa. Hindi ko sinasabi na yumaman kami, sapat lang para hindi kami magutom. Ngayon ay pinapaubaya ko na lamang ang buhay ko sa Panginoon at naghihintay kung saan ako dadalhin ng tadhana. Umaasa na sa susunod kong buhay ay muli kong makita ang lalaking minsang nagbigay ng saya sa aking nakaraan. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Amelia. Minsan ay may kanya-kanya talaga tayong paraan kung papaano ang mag-move on mula sa mga relasyon nating hindi nag-workout. May mga taong isang buwan pa lamang ay nakakahanap na ng bagong mahal. May ilan namang katulad ng kabarangay nating si Aling Amelia na inabot ng hindi lang taon kundi dekada bago natanggap na wala na talaga silang pag-asa ng kanyang minamahal. Gayunpaman ay maikli lang ang buhay, mga kabarangay, at sana'y huwag nating pagkaitan ng puso natin na makahanap ng panibagong pag-ibig. Akala lang natin mahirap pero kapag pinagbigyan natin ang puso nating magmahal muli, tiyak na makakahanap din tayo ng taong para sa atin. Hindi man ito katulad ng ating first love, pero at least ay makakatanggap pa rin tayo ng true love. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever! Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Puppy love ang tawag sa pag-ibig na nararamdaman ng mga kabataan na first time pa lamang umibig. Minsan, ito ang klase ng pag-ibig na mahirap kalimutan at mahirap higitan. Ganon pa man, puppy love man o true love, isa lang ang maibibigay nitong aral sa taong sumugal sa pag-ibig. Ito ay kung papaano umibig ng buo at totoo. Ngayong araw, tunghayan natin ang bagong kwentong handog ng kabarangay nating si Estrella. Dito lamang sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang araw Papa Dudut, ako po si Estrella, ang inyong letter sender ngayong araw. Pero ang nilalaman ng sulat ko para sa inyo ay kwento ng dalawang pinakaimportanteng tao sa buhay ko. Sa nauna ko pong sulat, kwento ni Sol ang ibinahagi ko sa inyo. Sa pagkakataong ito ay kwento naman ng dalagang si Luna ang mapapakinggan ninyo. Pangalawa sa 7 magkakapatid si Luna, Papa Dudut. Nakatira sa squatters area, hindi na siya nakapagtapos ng pag-aaral dahil sa kahirapan.
Hanggang elementary lang ang tinapos nito. Na hindi na nga siya nakatungtong ng grade 6 at hanggang grade 5 lamang siya dahil hindi na kayang suportahan ng mga magulang niya ang kanyang pag-aaral. Sa kanyang paglaki wala siyang ibang ginawa kundi ang tumulong sa mga magulang niya para makaraos ang pamilya nila sa bawat araw. Sa murang edad ay nangalakal na siya noon. Pagsapit ng edad na 15 ay nagtrabaho siya sa gulayan. 19 anyos siya noong may isang kapitbahay ang nagmagandang loob at tinulungan si Luna para makapasok bilang kasambahay sa isang mayamang pamilya. Maganda naman ang naging pakikitungo sa kanya ng mga amo niya. Sa kabila ng pagiging profesional nila at pagkakaroon ng yamang hindi maikakaila ay napaka-humble ng pamilyang pinasukan ni Luna. Sa loob ng pamamahay na yon, doon niya nahanap ang itinuturing niyang best friend, ang anak ng kanyang amo na si Patricia Papadudut. Luna, may ginagawa ka pa? Heto, naghuhugas ng pinggan. Bakit? Halika muna rito, may tatanong ako sa'yo. Sandali. Ano ba yun? Silipin mo yung lalaki sa labas. Saan? Ayun, yung kausap ni Papa. Bakit? Sino ba siya? Anak ng kumpare niya. Magkaedad lang yata kami. Anong masasabi mo sa kanya? Gwapo ba? Oo, gwapo naman. Maputi tsaka matangos ang ilong. Manliligaw mo? Hindi. Pero gwapo, di ba? Oo, bagay kayo. Ano sa tingin mo? Babaero ba? Mukhang hindi naman, no? Hindi ko alam eh. Hindi ako marunong magbasa ng tao. Pero kung gwapo, malamang marami rin nagkakandara pa sa kanya. Oo nga, no? May punto ka. Wag na lang pala. Pero kung gusto mo naman siya, magpakilala ka na lang para wala kang pagsisihan sa huli. Sa tingin mo? Oo, wala namang masama kung susubukan mo eh. Kaso nahihiya ako. Gusto mo tulungan kita magpakilala sa kanya? Ngayon na? Oo naman. Ayaw mo ba? Ay, sa susunod na lang. Aalamin ko muna kung may nobya na ba siya para hindi tayo magsayang ng oras. O sige, manmanan mo na lang muna siya at ako maghuhugas na lang muna rito. Sandali lang, dito ka muna. Bakit? Ano pang gagawin natin? Wala naman, samahan mo lang ako rito. Kunwari, nag-uusap tayo para hindi mahalata na pinagmamasdan ko siya. Kapag ako pinagalitan ng mama mo sa tambak na hugasin, ikaw ang isusumbong kong dahilan ah. Nagsisiyesta na yun ngayon. Hayaan mo na siya. Tingnan mo, matika siya no? Matangkad din. Eh, sino mas gwapo? Yan ba o yung dati mong nobyo? Siyempre mas gwapo to. Ikaw ba hindi mo siya natitipuhan? Naku, hindi na ako mag-aasam ng tulad niya. Hindi kami bagay. Hindi ko naman tinatanong kung bagay kayo. Ang gusto kong malaman, kung natitipuhan mo rin ba siya? Siyempre, oo. Babae lang din naman ako na nagkakagusto sa mga gwapo. Pero siyempre, dahil ikaw ang mas may gusto sa kanya, hindi na ako makikipag-unahan pa. Mas may tsansa ka sa kanya kesa sa akin. May tsansa naman tayong lahat. Malay ba natin kung anong gusto niya? Malabo nang mangyari yan. Yung mga tulad niya, sa panaginip ko na lang mararanasan. Masyado mo namang binababay ang sarili mo. Paganda ka naman eh. At kung ikaw man ang magustuhan niya, walang kaso yun sa akin. Eh bakit sa akin na napunta yung usapan? Hindi ba't ikaw yung naghahanap ng nobyo ngayon? Oo nga pala. Oh, paalis na siya. Sandali lang, maiwan na kita. Makikibalita lang ako kay Papa. Aalamin ko kung anong pangalan niya. O sige, good luck. Papadudot mabilis na naging malapit sa isa't isa sina Luna at Patricia dahil hindi nagkakalayo ang edad nilang dalawa. 19 years old si Luna samantalang 23 naman si Patricia.
Dahil only child kaya mabilis na nakagaanan ng loob ni Patricia si Luna. Hindi rin daw kasi masyadong palabas-labas si Patricia at laging mag-isa lamang siya sa bahay nila. Kaya noong namasukan sa kanila si Luna ay mabilis silang naging magkaibigan. Sa edad nilang yon ay natural lang na naging mapaglaro ang puso nilang pareho. No boyfriend since birth daw si Luna noon at natatakot siyang pumasok sa isang relasyon dahil wala pa siyang karanasan tungkol dito. Noong araw may mangilan-ngilan ng pumoporma kay Luna pero hindi niya sila binibigyan ng atensyon. Lagi kasing bilin sa kanya ng nanay niya na huwag munang makipagrelasyon. Huwag daw niya itong tularan na maagang nag-asawa. Nagkaroon ng maraming anak at ngayon ay naghihirap sa buhay. Ipinangako naman ni Luna sa sarili niya na magpupursige muna siya sa buhay bago niya tupagin ang pag-ibig. Lalo na't bata pa naman siya at marami pa siyang oras para sa mga ganong klase ng bagay. Noong time na yon, ang focus na lang muna ni Luna ay ang makatulong sa kanyang mga magulang na nagagawa niya sa pamamagitan ng pagtatrabaho bilang kasambahay. All around ang trabaho ni Luna, Papa Dudut. Tagalinis, tagaluto, labandera at kung ano-ano pa. Dalawa silang kasambahay sa bahay nila Patricia at kahit na medyo mabigat ang trabaho ay kinakaya niya ito para sa pamilya niya. Mabuti na lang at lagi niyang kasakasama noon si Patricia na kahit papaano ay nakakabawa sa mga pagod niya sa pang-araw-araw. Oh, Luna! Gising ka pa pala? Oo, inihahanda ko lang tong mga rekado para bukas. Anong oras na ba? 11:00 na. Gabi na pala. Kailangan ko nang tapusin to. May bisita yata ang mama mo kaya medyo madaming iluluto bukas. Ah, oo nga. Bibisita rito yung mga amiga niya. Yun nga ang sabi niya. Bakit gising ka pa pala? Hindi ako makatulog eh. Ayaw akong dalawin ng antok. Samahan mo na lang muna ako rito kung gusto mo. May tutulong ba ako? Itong patatas, balatan mo na lang tapos ilagay mo sa tubig. Sige, amin na yan. San kaya pwedeng maglakwatsa bukas? Bakit ka maglalakwatsa? Magkakaroon ng handaan dito sa bahay niyo tapos aalis ka? Ay nako, hindi mo kilala ang mga amiga ni Mama. Tsaka kung napuputaktihin na naman nila ako ng mga tanong tungkol sa dating nobyo ko. Matagal na kayo naghiwalay, di ba? Oo, 2 taon din kami nun. Kung kailan pinakilala ko na siya sa pamilya ko, saka naman kami naghiwalay. Bakit naman? Ano palang dahilan ba't kayo naghiwalay? Nagloko! Talaga? Paano mo naman nalaman? Nahuli ko mismo. Walang yang yun. Naturingan na teacher pero pumapatol sa estudyante. Ang lala naman yan. Mabuti na lang iniwan mo. Oo naman. Anong akala niya? Bibigyan ko siya ng pangalawang pagkakataon? Hindi na. Hindi ako mapagbigay sa mga taong manloloko. Tama nga naman. Eh ikaw, nagkaroon ka na ba ng nobyo? Naku, hindi pa. Ayaw ni nanay. Bakit naman? Pinagbabawalan ka? Hindi naman ako pinagbabawalan. Pero mas gusto niyang wag muna ako makipagrelasyon. Kasi nga, ayaw daw niya ako matulad sa kanya na maaga nagkaroon ng pamilya. Pero, paano kung may manligaw sa'yo? Hindi ko nalang pinapansin. May kapitbahay nga kami noon na nagpakita ng motibo sa akin. Kako sa kanya, wag muna kasi gusto ko munang tulungan ng mga magulang ko. Eh, ano bang tipo mo sa mga lalaki? Hindi naman ako tumitingin sa panlabas na anyo. Basta ba responsable at walang bisyo, pwede na sa akin yun. Siyempre dapat mahal din niya ako. Ako naman, gusto ko yung profesional. Ayoko sa tambay at palamunin. Tapos dapat gwapo rin. At higit sa lahat, tapat. Sigurado naman ako makakahanap ka ng lalaking tulad ng sinasabi mo. Maganda ka naman tsaka mayaman. Pero ang hirap ng makahanap ng tapat ngayon. Halos lahat yata ng lalaki manloloko na eh. Hindi naman lahat. Yung papa mo ba manloloko? Hindi naman, di ba? O sige, hindi lahat. Pero karamihan manloloko. Kaya nga ayoko rin makipagrelasyon pa eh. Baka masayang lang ang oras ko, lalo na kapag natapat ako sa manloloko. Tama ka dyan sa sinabi mo.
Pero sa hindi inaasahang pagkakataon, isang lalaki ang biglang dumating sa buhay ni Luna na siyang kumatok sa nakatago niyang puso. 1969 noon, nung unang nakatagpo ni Luna ang kauna-unahang lalaki na bumihag sa kanyang puso, si Manuel. Binabakbak noon ang kalsada sa harapan ng bahay nila Patricia para sa isang road widening project. Mahabang kalsada sa lugar nila pero masikip ito, kaya karaniwang one-way lang ang daanan. Matagal na rin kasing inirereklamo ng mga tao doon ang isang drainage sa lugar. Kaunting ulan lang ay binabaha na sila. 5 buwan daw na tumagal ang nangyaring road widening, Papa Dudut. Nang mga panahong yon ay wala namang pakialam si Luna sa inaayos na kalsada. Pero noong natapat na sa bahay nila Patricia ang pag-aayos ng daanan ay unti-unti niyang nakilala ang mga trabahador na nagtatrabaho sa nasabing proyekto. 2 beses sa isang linggo kasi ay nagpapaabot ng merienda ang amo ni Luna sa mga trabahador bilang suporta na rin sa ginagawa nila. Ganun daw kabait ang mga magulang ni Patricia, Papa Dudut. Hanggang may kaya silang itulong ay itinutulong nila. Kay Luna natoka noon ng paggawa ng merienda para sa mga trabahador. Minsan nagdadala siya ng tubig sa kanila at ipinagluluto nila ito ng pagkain bago sila matapos sa ginagawa nila. Doon na po niya unang nasilayan si Manuel. Papa Dudut, hindi naging maganda ang unang pagkikita nila Luna at Manuel. Nagluto siya noon ng bilo-bilo. Ito ang ilan sa mga recipe na natutunan niya mula sa kanyang nanay. Pagsapit ng 3:00 ay karaniwang nagpapahinga na ang mga trabahador. Pero ng araw na yon ay abala pa rin ang lahat sa mga ginagawa nila. Lumabas si Luna, dala ang mainit-init pang bilo-bilo at inaya niya ang mga trabahador na magpahinga na muna. Hindi siya pinansin ng mga ito hanggang sa isang lalaki ang lumapit kay Luna at tinanong kung sino siya. Masaya namang nagpakilala si Luna, pero ang mga ngiti sa labi nito ay biglang nawala noong pinagalitan siya ng lalaki. Wala daw siyang karapatang magdesisyon kung kailan magpapahinga ang mga trabahador dahil hindi naman siya ang boss. Nagpantig ang mga tenga noon ni Luna at sinagot ang lalaki, pero noong nalaman niya kung sino ang kinakausap niya ay halos mamula ang morena niyang kutis. Ang lalaki pa lang yon ay walang iba kundi ang engineer ng mga gumagawa. Hindi naman kasi akalain ni Luna na engineer ang kinakausap niya noon. Masyado kasing bata ang itsura nito at ang damit niya ay katulad din ng mga trabahador. Inakala niya na bagong sali lamang ito sa mga manggagawa na hindi pa niya nakikilala. Iniwan na lamang ni Luna ang niluto niyang pagkain sa gilid, sabay takbo pabalik sa bahay. Hiyang-hiya siya noon, Papa Dudut. Lalo na't nakita ng lahat ang nangyaring bangayan sa pagitan ng dalawa. Simula noon ay kinausap na ni Luna ang kasama niyang kasambahay na magpalit sila ng trabaho, pero hindi naman pumayag ang kasama niya. Noong dumating ang araw na nagpamerienda ulit ang amo niya ay bumahag ang buntot ni Luna. Noong nakita niyang nandun na naman ang boss ng mga trabahador na pakakainin sana niya. Uy, Patricia. Tapos ka na sa niluluto mo? Oo, tapos na ako. Ano pang inaantay mo? Pakainin mo na yung mga trabahador. Samahan mo ko. Ano? Bakit? Ano ba yung niluto mo? Mabigat ba? Hindi naman, pero nahihiya kasi akong lumabas. Ba't ka naman nahihiya? Basta, samahan mo na ako. Ayoko. Nasa magandang parte na ako nitong binabasa kong libro. Pwede mo namang ituloy yan mamaya eh. Sige na, parang awa mo na, samahan mo na ako. Tingnan mo nga yung itsura mo, para kang batang takot na takot ah. Ano bang meron? Basta, halika na. Saglit lang naman to eh. Sabihin mo muna kung bakit dapat mas maganda yung dahilan mo kaysa dito sa binabasa ko ah. May iniiwasan kasi akong tao sa labas. Nakuha mo na yung interes ko. Sinong tao naman yung iniiwasan mo?
Samahan mo ko sa labas para makilala mo. Sabihin mo na. May natitipuhan ka ba sa mga trabahador kaya ka nahihiyang lumabas? Wala ah. Bakit kung ganun? Sasamahan lang kita kapag nalaman ko ng rason kung bakit ayaw mong lumabas mag-isa. Nasa labas kasi yung engineer nila. Engineer? Oo. Nakasagutan ko kasi siya nung huli, kaya hanggat maaari, ayoko na magpakita pa sa kanya. Talaga? Ba't kayo nagkasagutan? Mahabang kwento. Sabihin mo na, bahala ka. Hindi kita sasamahan. Patricia naman eh. Nag-aantay ako. Ay, ganito yung nangyari. Inaya ko magmerienda yung mga trabahador kasi nga 3:00 na eh. Ganong oras naman talaga ako nagpapakain. Tapos? Tapos, bigla ko nilapitan ng isang lalaki. Pinagalitan niya ako kasi bakit daw ako nagdedesisyon para sa mga trabahador niya. Anong sinabi mo? Sinungitan ko siya. Sinabi ko sa kanya na dati na ako nagbibigay ng merienda sa kanila. Naisip ko na baka bago lang siya kaya hindi niya ako kilala. Tapos ano nangyari? Tapos nagpakilala siya sa akin. Siya pala yung engineer nila. Nakahanap ka na yata ng katapat mo ah. Sige, sasamahan kita. Talaga, sasamahan mo na ako. Salamat, Patricia. Hiyang-hiya talaga ako nung araw na yun eh. Oo, gusto kong makita tong engineer na tinutukoy mo. Ikaw mag-aabot ha? Doon lang ako sa likod mo. Sige, ako nang bahala sa'yo. Halika na, nasa kusina yung niluto ko. Abot-abot ang pasasalamat ni Luna kay Patricia noon dahil si Patricia ang humarap sa mga trabahador at sa engineer. Banana Q at juice ang inihanda niyang merienda noong araw na yon. Nagulat nga raw si Luna ng mga sandaling yon, Papa Dudut, dahil nung si Patricia na ang humarap sa kanila ay para bang napakabait ng engineer sa kanya. Nakangiti ito at nakipagbiruan pa. Kabaligtaran nito ang nangyari sa kanya na sinungitan siya nito noong una silang nagkita. Masungit, isnabero at istrikto, iyan daw ang unang impresyon ni Luna sa lalaki na kalaunan ay nalaman niyang Manuel ang pangalan mula kay Patricia. Dahil sa naunang nangyari ay hindi na naging maganda ang dugo ni Luna kay Manuel. Ang kinakainis pa niya noon ay araw-araw nang nagpupunta si Manuel sa site para bantayan ang mga trabahador niya na dati ay hindi naman niya ginagawa. Papadudot, hindi inaasahan noon ni Luna na magkakagusto si Patricia kay Manuel. Isang beses pa lamang silang nagkita noon pero na-impress na daw kaagad ang dalaga sa kanya. Bilang supportive na kaibigan ay tinulungan ni Luna na mas mapalapit si Patricia kay Manuel. Tinuruan niya si Patricia na magluto ng merienda para kay Manuel at sa mga trabahador nito. Simula noon ay si Patricia na ang naghahatid ng pagkain sa kanila para mabigyan siya ng pagkakataon na makipag-usap kay Manuel at kilalanin pa ito ng masinsinan. Papadudot ng minsang wala sa bahay si Patricia at mag-isa lamang si Luna na nagpakain sa mga trabahador ay nagkaroon ng chance sina Luna at Manuel na mag-usap. Sa pag-uusap nilang yon ay isang bagay ang nalaman niya. Ginoo, mawalang galang na, Ginoo. Magmerienda na po kayo. Mamaya pa sila pwedeng magmerienda. Nakikita mo namang may ginagawa pa sila eh. Baka naman malipasan ng gutom yung mga trabahador mo sa pinagagagawa mo. Kanina pa sila nagtatrabaho ah. Sanay na yung mga yan. May ipinagawang merienda si Ma'am para sa inyo. Dapat kapag may grasyang ibinibigay sa inyo, tanggapin nyo kaagad. Maya-maya pang konti. Papantayin lang nila yung bagong buhos na simento bago sila magpahinga. Iwan ko na lang to. Saan ko pwedeng ilapag? Ano ba yung ginawa mo? Sandwich. Kasya naman siguro to sa inyo. Ilan ba kayo? Sandali, ilan nga ba pumasok ngayon? 1, 2, 4, 6, 8. 8 lahat. Umuwi na yung iba eh. Tapos pang-siyam ka. Naku, mukhang kulang tong ginawa ko ah. Ilan ba yan? Hati-hati na lang kami kung hindi kasya. Saktong 8 eh. Sandali lang, igagawa kita ng para sa'yo. Kahit wag na. Makita lang kita, busog na ako. Tigilan mo nga ako. Magsisimula ka na naman dyan. Wala akong oras para makipagbiruan sa'yo.
Ang sungit mo naman. Lagi ka nalang galit. Hindi ako galit. Hindi lang talaga ako mabait sa mga kagaya mo. Ha? Bakit? Ano bang meron sa akin? Bahala ka dyan. Iiwan ko na lang to. Dito ka na muna. Samahan mo kami magmerienda. Marami akong trabaho sa loob. Ikaw nang bahala magpakain sa mga trabahador mo ah. Oh, heto. Kunin mo na. Ayokong kunin yan. Di nga ako kasama sa bilang eh. Hindi ko nga alam kung ilan kayo. 8 lang nabilang ko kanina. Kunin mo na to, ihahabol ko na lang yung kulang. Wag na. Pagkakasyahin na lang namin to. Hawakan mo na to na makagawa ko ng bago. Aagawan mo pa yung mga trabahador mo eh. Sila yung pagod. Sila dapat yung kumain. Antayin mo na lang yung sayo. Total wala ka namang ginagawa at nakatayo ka lang naman dyan maghapon. Ang sungit talaga. Ang hirap mo namang suyuin. Hanggang ngayon ba galit ka pa rin sa akin? Kasi napagsalitaan kita nung unang araw na nagkita tayo. Sabing hindi ako galit. Kumukulo lang talaga ang dugo ko tuwing nakikita kita. Kumukulo dahil? Baka naman ibang klaseng pagkulo ng dugo yan ha? Dahil naaalibadbaran ako sa pagmumukha mo. Talaga? Kasi sabi nila, the more you hate, the more you love daw. Wala akong nararamdamang love sa'yo, puro hate lang. Sayang naman. Love pa naman kita. Anong pinagsasasabi mo dyan? Hindi ako nagbibiro. Gustong gusto kitang asarin kasi gumaganda ka lalo kapag magkasalubong na yung kilay mo tuwing nagtataray ka. Alam mo, kung wala ka magawa sa buhay, wag mo kong idamay. Kung naghahanap ka ng kaharutan, hindi ako yun. Si Patricia ang kulitin mo kasi siya ang may gusto sa'yo. Ayaw ko sa kanya eh. Masyadong mabait. Ikaw yung gusto ko. Matapang. Tantanan mo nga ako. Makihati ka na lang dyan sa pagkain ginawa ko. Hindi na kita igagawa ng sandwich mo. Teka, alis ka na? Marami pa akong trabaho. Eh, paano yung sandwich ko? Gumawa ka ng sarili mo. Papadudot nung araw ay hindi raw habulin ang tulad ng mga itsura ni Luna. Morena kasi siya, sobrang payat at buhaghag ang mahaba nitong buhok. Hindi matangos ang ilong niya, hindi makinis ang balat niya at hindi maganda ang mga kasuotan niya. Oo nga't may ilang lalaki nagpaparamdam sa kanya noon, pero ang mga lalaking yon ay mayahalin tulad niya sa parehong estado niya sa buhay. Kaya naman para kay Luna ay hindi ka panipaniwala na magkagusto sa kanya ang isang tulad ni Manuel. Kumpara kay Patricia ay hindi hamak, na mas maganda, mayaman at may pinag-aralan ng amo niya kesa sa kanya. Maliit lang din si Manuel, papadudot, na sa 5'6" daw ang tangkad nito. May kaitiman din siya dahil babad sa araw, pero aminado si Luna na gwapo ito. Maganda kasi ang ngiti niya at parang araw na nagbibigay liwanag sa paligid kapag ipinakita nito ang mga mapuputi niyang ngipin at magkabilang dimples sa pisngi. Kumikislap din ang mga mata nito na halos hindi nakita kapag tumatawa. Pakiramdam noon ni Luna ay pinaglololoko lamang siya ni Manuel. Imposible raw na magkagusto sa kanya ang binata dahil lagi silang nagbabangayan tuwing nag-uusap sila. Kaya kahit noong sabihin sa kanya ni Manuel noon ay hindi ito pinaniwalaan ni Luna, lalo na't alam niyang may gusto sa kanya ang kaibigan niyang si Patricia. Papadudot ang problema raw kay Manuel ay mahilig itong makipagbiruan. Hirap tuloy si Luna na intindihin kung kailan ito nagbibiro at nagsasabi ng katotohanan. Matapos pang ilang beses na pakikipagsalamuha, ang dating impresyon ni Luna sa binata na masungit at isnabero ay napalitan na ng pagiging masiyahin at kengkoy. Hindi naman pala suplado si Manuel. Natsyempohan lang ni Luna ang binata na masama ang timpla ng araw na yon dahil nalaman pala niyang papetiks-petiks lang pala ang trabahador nila kaya matagal silang nakakatapos ng trabaho. Simula noon ay binantayan na ni Manuel ang mga trabahador niya at doon lang bumilis ang pag-aayos ng kalsada nila. Kalaunan sa hindi naasahang pagkakataon ay unti-unti ring nakabuo ng pagkagusto si Luna kay Manuel. Hindi man niya ito inaamin ay napapansin niya noon na lagi na siyang sumisilip sa labas para i-check kung anong ginagawa ni Manuel.
Lagi lang itong nakatayo at nagmamasid habang ang dalawang kamay nito ay nakasukbit sa bewang nito. Tuwing nakikita niyang binata ay bumibilis ang tibok ng puso ni Luna at nakakaramdam daw siya ng excitement. Doon lang napagtanto ng dalaga na kahit away bati silang dalawa ay nahulog na ang loob niya kay Manuel. Ganon pa man ay pilit na pinigilan ni Luna ang nararamdaman niya. Alam kasi niya na gusto rin ni Patricia si Manuel at ayaw niyang magmukhang mang-aagaw. Isa pa ay mas mahalaga ang pagkakaibigan nila ni Patricia kesa sa nararamdaman niya kay Manuel. Kaya naman minabuti na lamang ni Luna na itago ang nararamdaman niya. Sarap na sarap yung mga trabahador sa luto mo, ha? Oo nga eh. Ngayon lang ako nakapagluto ng ganon. Talaga? Ngayon ka lang nakapagluto ng lugaw? Oo. Binasi ko lang sa paraan ng pagluluto ng nanay ko noon. Ang galing! Kailangan ko na yata magpaturo sa'yo kung paano magluto para naman makapagpakitang gilas din ako sa iba. Oo naman. Madali lang naman magluto eh. Kung gusto mo, samahan mo ko tuwing nagluluto ako. Mainam nga yan. Huwag kang mag-alala, magaling akong teacher. Nga pala, napansin mo si Manuel? Parang wala siya kanina. Oo, wala nga siya. Kaya nga ako dismayado kanina eh. Siya pa naman dahilan ba't kita sinamahang magpakain. Nasaan daw siya? Ang sabi nung isang trabahador, bumisita raw siya sa ibang site. Ah, kaya pala wala. Pero, bakit ka naman dismayado? Siya lang naman ang habol ko kaya ako sumasama sa'yo magpamerienda eh. Oo nga pala, may gusto ka pala sa kanya. Nawala sa isip ko. Pero, paano na yung anak ng kumpare ng tatay mo? Hindi mo na siya gusto? Hindi na, may nobya na pala yun eh. Eh si Manuel, paano ka nakakasigurong wala din siyang nobya? Tinanong ko siya. Sabi niya, single daw siya sa ngayon. Talaga? Single siya? Oo, kaya pwedeng pwede. Tsansa mo na to kung ganun. Matanong kita, anong masasabi mo tungkol kay Manuel? Anong ibig mong sabihin? Kung natitipuhan ko siya, ganun? Hindi. Gusto kong malaman ang opinion mo. Kung bagay ba kami? Oo naman. Kahit naman kanino bagay ka eh. Totoo? Bagay kami ni Manuel? Oo. Gwapo naman siya tapos maganda ka. Bagay na bagay. Kung ganon, itutuloy ko ng plano ko. Anong plano? Gusto kong magtapat sa kanya ng nararamdaman ko. Ikaw ang magtatapat? Hindi ba dapat lalaki ang gumagawa nun? Ang tagal niya eh, kaya ako na lang ang gagawa ng paraan. Kaya mo yun? Ako kasi, parang hindi ko kaya magtapat sa lalaki. Di ba dapat babae ang nililigawan, hindi babae ang nanliligaw? Hindi naman ako manliligaw. Ipapaalam ko lang sa kanya na may gusto ko tapos siya nang bahalang manligaw sa akin. Sa tingin mo, uubra yun? Hindi natin alam pero bakit hindi natin subukan? Sa bagay, kung babae na ang nagbigay ng motibo, hindi naman siguro yan palalampasin ng lalaki, no? Tama ka dyan. Kaya kailangan ko maghanda. Kailan ka ba ulit magpapakain sa kanila? Sa makalawa pa, gusto mo ikaw ang magluto ng susunod na merienda nila? Oo ba? Ano bang masarap ihain? Yung madali lang ah. Ako nang bahala mag-isip niyan. Tuturuan kita. Salamat! Hulog ka talaga ng langit. Tuwing nakikita ni Luna sina Patricia at Manuel na masayang nag-uusap ay hindi niya maiwasang makaramdam ng kaunting inggit at selos. Sobrang friendly raw kasi ni Patricia at bukod sa looks nito ay malakas talaga ang karisma niya sa tao. Sadyang mabait kasi ang puso nito. Kaya naman malapit siya sa mga tao. Hindi tulad ni Luna na mailap at iwas makihalubilo. Lagi siyang inuunahan ng hiya na makipagkaibigan at ang tanging paraan niya para makipagkulitan ay ang magsungit. Sa totoo lang ay bagay na bagay daw noon sina Patricia at Manuel, Papa Dudut, dahil pareho sila ng estado sa buhay. Pareho silang may tinapos, may kaya at tiyak na magiging gwapo at magandang magiging anak nila kapag nagkataon. Kahit na may gusto na si Luna sa binata noon ay hindi niya ito binanggit kanino man.
Alam kasi niya ang lugar niya at isa pa ay ayaw niyang magalit sa kanya si Patricia kapag nalaman nito ang katotohanan. Malapit nang matapos noon ang trabaho nila Manuel sa kalsada. Inaantay na lamang nilang matuyo ang bagong buhos na semento sa dulo ng kalsada bago nila gawin ang finishing touches. Kaya bago magkahiwalay ay naisip ni Patricia na magtapat na siya ng nararamdaman niya kay Manuel. Sinuportahan naman siya ni Luna at sa katunayan ay sinamahan pa niya ito. Kaso nga lang noong nagtapat si Patricia kay Manuel ay inamin nito ang katotohanan na hindi niya gusto si Patricia. Ay, pasensya ka na Patricia. Maganda ka, matalino, mayaman. Pero hindi talaga kita nakikita para maging kasintahan ko eh. Bakit naman? Oo nga, wala ka nang hahanapin pa. Na kay Patricia na lahat kung tutuusin. Ano bang hinahanap mo sa isang babae? Bakit hindi ako pwede? Hindi ko rin alam kung ano ba talaga hinahanap ko pero may nakilala kasi akong babae na natitipuhan ko ngayon. Pasensya ka na talaga ha. Kilala ko ba siya? Kung sasabihin ko bang oo, magagalit ka ba? Sino? Sabihin mo kung sino yung babaeng yun para malaman ko kung bakit mas gusto mo siya kaysa sa akin. Ayan, nakatayo sa tabi mo. Sino? Si Luna? Ako? Oo, ikaw Luna. Siya ang gusto ko, Patricia. Nagpapatawa ka ba? Patricia, huwag ka maniwala sa kanya. Nagbibiro na naman siguro yung si Manuel. Hindi totoo yung lumalabas sa bibig niya. Ano namang nagustuhan mo kay Luna? Masungit, suplada, mataray pero maalaga. Mabuti ang puso, marunong makibagay. Tumigil ka nga dyan, Manuel. Magseryoso ka naman kahit ngayon lang. Nagtatapat sa itong kaibigan ko tapos pinaglololoko mo lang kami? Sino ba kasing nagsabi na nakikipaglokohan ako? Seryoso ako, Luna. Ikaw nga ang gusto ko. Hindi ka kapanipaniwala. Bakit naman ayaw mong maniwala? Maiwan ko na kayo dyan. Kayo na lang munang dalawang mag-usap. Patricia, sandali! Pag-usapan niyo yan. Total, ikaw naman palang gusto niya. Patricia, antayin mo ako! Teka, Luna. Mag-usap muna tayo. Wala tayong pag-uusapan. Si Patricia ang kailangan mong kausapin, hindi ako. Nasabi ko na sa kanya ang gusto niyang malaman. Wala na kaming dapat pag-usapan. Alam mo ba kung gaano kahirap para sa aming babae ang magtapat ng damdamin? Tapos ganun lang ang ginawa mo? Ano ba dapat ang gusto mong gawin ko? Lokohin ko siya. Mas mabuti na yun na nalaman niya yung totoo. Kesa naman abusuhin ko yung nararamdaman niya para sa akin. At ano tong sinasabi mo na gusto mo ko? Kailangan mo ba talagang gawin yon para lang masabi mong hindi mo gusto si Patricia? Kailangan mo pa ba akong idamay? Totoo ang mga sinabi ko, Luna. Gusto kita. Walang halong biro. Hindi pwede. Hindi ko kayang saktan ng kaibigan ko. Pero kung sakali bang walang gusto sa akin si Patricia, may tsansa bang magkagusto ka rin sa akin? Uy, Luna, tinatanong kita. Aalis na ako. Maiwan na kita. Kailangan ako ng kaibigan ko ngayon. Luna, sandali! Sagutin mo yung tanong ko! Noong nalaman ni Patricia na si Luna ang gusto ni Manuel ay kapansin-pansin ang paglayo ni Patricia dito. Nagmukmuk siya at umiwas sa dalaga. Dahil sa nangyari na inis si Luna kay Manuel, nagkatotoo na ang kinakatakutan niya at eto ay ang masirang pagkakaibigan nila ni Patricia. Parang kapatid na ang turingan nila sa isa't isa at ayaw ni Luna na masirang pagsasama nila dahil lamang sa isang lalaki. Pilit inassure ni Luna si Patricia na wala siyang gusto kay Manuel para kahit papaano'y gumaan ang loob nito. Pero kahit na anong gawin ni Luna ay nagbago ang pakikitungo ni Patricia sa kanya. Minabuti na lamang ni Luna noon na hayaan na lamang muna si Patricia na mapag-isa dahil baka mawalan pa siya ng trabaho dahil sa nangyari. Kahit papaano'y hindi naman apektado ang trabaho ni Luna, Papa Dudut. Hindi siya kinikibuan ni Patricia pero hindi rin naman siya nito sinusungitan. Nalungkot si Luna sa mga nangyari pero naiintindihan niya ang pinanggagalingan ng kaibigan niya.
Ang ginawa na lang nito tuwing nagbibigay siya ng merienda sa mga trabahador ay iniiwasan na lamang din ni Luna si Manuel para hindi na lumala pa ang nararamdamang sakit ni Patricia. Ang problema nga lang, hindi siya tinantana ni Manuel. Nagpatuloy ito sa pagpapa-impress kay Luna hanggang sa napuno na lamang siya. Naisip ni Luna na titigil lamang si Manuel kapag kinumpronta niya ito. Kaya ang ginawa niya ay kinausap niya si Manuel na tigilan na niya ang ginagawa niya. Dahil malabo raw na magkagusto si Luna sa kanya kahit na ang totoo ay gusto naman talaga niya ang binata. Papadudot inakala ni Luna noon na pagkatapos nitong pagsabihan si Manuel ay titigil na ito pero kabaligtaran ang nangyari. Mas nagpursigi pa nga si Manuel na ligawan si Luna dahil sa ginawa niya. Nito ay kapag daw kaibigan talaga ang turing sa kanya ni Patricia ay hahayaan niya si Luna na sumaya. Hinayaan na lamang siya ng dalaga at hindi pinansin dahil mas importante para sa kanya si Patricia kesa ang nararamdaman ni Manuel para sa kanya. Sa huling araw ni Manuel sa trabaho ay pinaghandaan ng amo ni Luna ang pag-alis nila. In-invite niya ang lahat ng mga trabahador kasama na si Manuel para sa kaunting salo-salo sa kanilang bahay. Nagpaluto ito ng pansit at tuwang-tuwa naman ang mga trabahador sa ginawang kabutihan ng amo ni Luna. Labis-labis ang pasasalamat nila sa pagiging matulungin ng mga ito kahit na kung tutuusin ay hindi naman nila kargo ang mga trabahador. Nang panahon na yon ay ayaw pa rin na magpakita ni Patricia kay Manuel. Napahiya raw kasi siya kaya mas mabuting wag na itong magpakita pa dahil wala na siyang mukhang maiharap. Sinubukang kausapin ni Luna si Patricia para sana lumabas at makapagpaalam pero nagpanggap ang dalaga na masama ang pakiramdam. Bago natapos ang pagsasalo-salo ay kinausap ni Manuel si Luna para magpaalam na. Luna, alis na kami. Nasaan pala si Patricia? Hindi na siya nagpakita. Hindi pa raw maganda yung pakiramdam niya eh. Ay, iniiwasan pa rin niya siguro ako hanggang ngayon. Tinanggihan mo kasi. Di bale, hindi niya na ako makikita pa kasi tapos na kami sa trabaho namin. Saan na kayo niyan? May bagong project na kaming sisimulan sa susunod na linggo. Agad-agad? Ang bilis naman. Marami kasing proyekto yung kumpanya namin ngayon. Mabuti naman. Paano ba yan? Wala na akong lulutuan kada linggo. Oo nga no. Ay, mamimiss daw nila yung mga meriendang ginagawa mo. Ganun talaga ang buhay. Walang permanente sa mundo. Luna, may gusto nga pala akong sabihin sa'yo. Ano? Huwag kang magagalit ha. Ano nga yun? Sabi ko huwag ka muna magagalit eh. Susungitan mo na naman kasi ako kapag sinabi ko to. Sige na, sabihin mo na. Hindi ako magsusungit. O eto na. Ang gusto ko lang talagang sabihin, seryoso ako sa mga sinabi ko sa'yo. Gusto talaga kitang ligawan. Manuel, sinabi ko na sa'yo. Hindi pwede. Bakit hindi pwede? Dahil ba kay Patricia? Oo. Alam naman natin pareho na gusto ka niya. Mas lalo lang siya masasaktan kapag nakita niyang nililigawan mo ko. Mas importante pa ba yung mararamdaman ng kaibigan mo kesa sa mismong kasiyahan mo? Oo, kasi mabait sila sa akin. Malaki na ang naitulong ng pamilya ni Patricia sa akin. Kaya kung maaari, ayoko makasakit ni isa sa kanila. Pero kung tunay na kaibigan ng turing ni Patricia sa'yo, hahayaan ka niya na maging masaya. Kaibigan din ang turing ko sa kanya. Kaya gusto ko rin siya maging masaya. Ay, ang hirap naman ng sitwasyon natin. Panigurado naman akong makakahanap ka pa dyan ng ibang babae na mas babagay sa'yo. Kung talagang ayaw mo, wala na akong magagawa. O paano? Magpapaalam na ako sa'yo. Maraming salamat ha. Maraming salamat din. Oh, ayan na pala si Patricia. Patricia! Balita ko aalis na raw kayo. Oo, tapos na kami. Maraming salamat sa handa ninyo ha. Sobrang nabusog kami. Walang anuman. Hindi na kayo babalik? Hindi na. Tapos na trabaho namin dito eh. Ganun ba?
Oo. O paano? Sige na. Mauna na ako sa inyo ha. Maiwan ko na muna kayong dalawa. Hinihintay na ako ng mga kasama ko sa labas. Salamat ulit ha. Mag-ingat kayo. Hahayaan mo na lang ba siyang umalis? Ha? Si Manuel. Aalis na raw siya. Hahayaan mo na lang siyang umalis? Hindi kita maintindihan. Gusto ka niya, 'di ba? Oo, yun ang sabi niya. Ikaw, gusto mo ba siya? Ako? Hindi. Wala akong gusto kay Manuel. Huwag mo na akong isipin. Kung gusto mo rin si Manuel, malaya kang magkagusto sa kanya. Hindi kita pipigilan. Pero… Marami pang ibang lalaki dyan. Marami pa akong makikilala na bago. Marahil, hindi nga talaga para sa akin si Manuel kasi hindi natin alam. Para sa'yo pala siya, 'di ba? Kaya hanggat hindi pa sila nakakaalis, habulin mo na siya at sabihin mo na sa kanyang totoong nararamdaman mo. Patricia, salamat! Bago tuluyang makaalis si Manuel ng hapon na yon ay hinabol ni Luna ang binata para sabihin ang magandang balita. Doon din ay pumayag siyang magpaligaw na kay Manuel. Halos magkatalon sa tuwa si Manuel noong sa wakas ay umamin na rin si Luna. Dahil pumayag ang dalaga, kahit na wala ng trabaho si Manuel sa lugar nila Luna ay dumadayo pa rin ito sa bahay nila Patricia para ligawan si Luna. Noong panahong yon ay tanggap ni Patricia na si Luna talaga ang gusto ni Manuel. Sa katunayan ay naging supportive pangaraw siya sa dalawa. Maging ang mga magulang ni Patricia ay natuwa noong nalaman nilang may manliligaw na si Luna. Papadudot hindi nagtagal ay sinagot din ni Luna si Manuel. Alam niyang magkaiba ang estado nilang dalawa pero hindi ito naging hadlang sa pagkakaibigan ng binata at dalaga. Para kay Luna, si Manuel daw ang nagsilbing araw niya na siyang nagbigay ng liwanag sa mundo niya na pinapalibutan ng madilim na kahirapan. Salat man siya sa yaman, ang kawalan nito ay pinuna naman ni Manuel ng tunay na pagmamahal. At doon pa lang ay masaya na si Luna. Nung nalaman ng magulang ni Luna na may nobyo na siya ay hindi naman siya pinagbawalan ng mga ito. Pero pinagsabihan siya na mag-ingat lang. Naging masaya ang pagsasama ni Manuel at Luna. Isang buwan bago ang anniversary nila bilang magkasintahan ay isang sorpresa ang inihanda ni Manuel para kay Luna. Sa tulong ni Patricia ay naghanda sila ng maliit na salo-salo sa kanilang bahay para mag-celebrate ng kanilang 1 taon na pagsasama. Ano ba tong ginagawa niya sa akin? Basta, sumunod ka na lang. Huwag mong tatanggalin yung piring sa mata mo ha. Tulungan mo ko maglakad, baka madapa ako. Hindi ko pa naman nakikitang dinadaanan ko. Malapit na tayo. Ayan, nandito na tayo. Pagbilang ko ng 3, tanggalin mo na yung blindfold mo ha. 1, 2, 3. Surprise! Surprise! Manuel! Anong ginagawa mo rito? Akala ko ba nasa site ka ngayon? Maaga ako nagpaalam para mapuntahan kita rito ngayong araw. Anong okasyon? Bakit may dala kang cake? Hindi lang cake ang dala niyan. Marami siyang pagkaing hinanda. Para saan? Wala namang may birthday ah. Para sa anniversary natin to. Ha? Sa susunod na buwan pa naman yun ah. Alam ko, pero naisip ko na ngayon na natin ipagdiwang yung anibersaryo natin. Kasi magiging abala na ako simula sa susunod na buwan eh. Bakit? Akala ko ba patapos na kayo sa proyekto nyo? May bago na naman ba ulit? Ako ang sasalo sa iniwang project ng kasamahan kong engineer. Malaking project yun eh, kaya baka hindi ako makapaglaan ng oras para sa anniversary natin kapag nagkataon. Kaya ngayon na tayo magdiriwang. Ganun na nga. Oh, ano pang hinihintay mo? Ibigay mo na yung cake at bulaklak na hawak mo. Ay, oo nga pala. Heto, happy anniversary. Happy anniversary din. Paano yan? Wala akong naihanda para sa'yo. Huwag kang mag-alala, hindi mo na kailangan maghanda. Ang gagawin mo lang ngayong araw ay magpahinga. Ipinagpaalam na kita sa amo mo. Oo, ako nang bahala sa mga gawain mo dito sa bahay. Sigurado ka? Oo naman, 1 araw lang naman eh.
Ibibigay ko na sa inyong dalawa tong araw na to. Salamat, Patricia. Anong plano nyo ngayon? Saan mo dadalhin tong kaibigan ko, Manuel? Mamamasyal kami. May bagong bukas na theme park sa Pasay. Yung old na yung Pilipino. Doon tayo pupunta, Luna. Nagbukas na ba yun? Oo, bukas na. Maganda raw doon, sabi ng mga kakilala ko. Oh, nakakainggit naman. Gusto ko ring makapunta doon. Gusto mo bang sumama? Mamamasyal na lang ako doon mag-isa. Kayo na lang muna magpunta doon para masolo niyong isa't isa. Oh, ano pa ginagawa mo dyan, Luna? Magbihis ka na. O sige, sandali lang. Magbibihis na ako. Sandali, maiwan muna kita, Manuel. Susundan ko lang yon. Ako mag-aayos sa kanya para maging maganda siya sa araw na to. Sige, dito lang muna ako. Sobrang saya ni Luna noong araw na yon, Papa Dudut. Pero hindi niya inakala na yon na rin pala ang huling araw na makakasama niya si Manuel. Ilang linggo matapos ang naging selebrasyon nila ay isang aksidente ang kinasangkutan ni Manuel. Papunta na dapat sa site si Manuel kasama ang ilang trabahador. Nung isang private van ang iniwasan nila matapos itong mag-counterflow. Tumama ang sinasakyan nila sa poste. Dalawang napuruhan sa kanila, Papa Dudut. At isa na doon si Manuel. Sa pagmamadaling makatakas ng van na iniwasan nila ay isang tao pang nabangga nito, si Berto na tatay ni Sol. Nakaligtas si Berto pero dahil naapektuhan ang spinal cord nito ay nabaldado siya at hindi na nakapagtrabaho pa. Sa kabilang banda, 3 araw na nanatili sa ospital si Manuel dahil sa tama sa ulo at dibdib nito. Walang kamalay-malay noon si Luna sa mga nangyari. Saka na lang niya ito nalaman nung isang dating trabahador ni Manuel ang nagbalita kay Luna. Dali-dali siyang nagpunta sa ospital at doon ay binantayan niya ang kanyang nobyo. Pero sa 2 araw nito sa ospital ay tuluyan ng bumigay si Manuel. Yun ang first heartbreak ni Luna, Papa Dudut. Araw-araw niyang pinagluksa noon si Manuel. Mabuti na lamang at naging kaagapay niya ang pamilya ni Patricia sa pinakamadilim na parte ng buhay niyang yon. Inabot ng matagal na panahon bago niya sinubukang buksang muli ang kanyang puso hanggang sa isang tawang muling nagbalik ng ilaw sa nooy madilim niyang buhay. Walang iba kundi si Sol. Dito na po natatapos ang kwento ni Luna, Papa Dudut. Sa susunod na sulat ko ay kwento naman nila Sol at Luna ang mapapakinggan ninyo. Maraming salamat at pinagbigyan ninyo ang kahilingan kong ipakilala sa inyo sina Sol at Luna. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Estrella. Mga kabarangay, katulad ng sinabi ni Luna ay walang permanente sa mundo. Hindi natin alam kung ano ang dala ng kinabukasan kaya dapat bawat araw, bawat oras ay sinusulit natin ang mga ito. Kasama ang mga mahal natin sa buhay nang sa ganon ay wala tayong pagsisihan kapag dumating ang mga kaganapang hindi natin inaasahan. Hanggang saan ba tutungo ang kwento ni Sol at ni Luna? Papunta na tayo sa exciting part, mga kabarangay. Hanggang sa muli, abangan ang susunod na kabanata ng kwentong ito. Ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.